Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, papakita ko sa inyo yung daily routine ko. So tara, samahan nyo po ako magtupi ng mga damit. Hon är sämre på att vara hemvinstningen. So after folding guys, kain muna naman tayo ng lunch ito. Sinigang na baboy. Yung niluto ko. Napakain ko rin si Bulilit, sabay na kami. Multitask tayo guys. So after nito, after kong kumain, ipapatas ko naman yung mga damit sa kanya-kanyang cabinet. Open your mouth. Together with the spinach.
Mango. Nana. Yes, nana. He said banana. Orange. Naranja. Cherry. Trishna. Pag nandito ka guys sa ibang bansa, kailangan multitask ka. Kasi masasayang ang oras mo pag di mo pinagsabay-sabay. Di mo matatapos ang mga gawain mo. Here. Cautious. Move there. Move. I said move. You wait. Here. Tapos na kaming kumain guys. So, hugasan ko na to and then papatas na ako ng mga tiniklop ko. So, ayan guys. Tapos na nating tapos ko nang tiklopin. Ayan. Ayan. Ang gagawin ko naman nga na ipapatas sa kanya-kanya.
Lilinis naman tayo ng bahay, guys. Babacuum tayo.
So, maglinis na tayo.
We're going to clean the document. Green guys. This is the same here. So guys, sabi niya sila. So ayun, pamili na. Wala na. Guys na. Ito pala. Diba? So baka naman ako guys. Kaya laki. Bawali. Dito naman tayo sa isang room, may vacuum dito.
So guys, dito naman tayo sa room namin. Ibabacuum ko.
So guys, I'm gonna finish this video. Tapos na akong mag-vacuum lang guys. Salamat. Hope you like guys it. And please don't forget to like and subscribe. Bye bye.